Bitak na talaga eh. Tama na to. Saging ko lang kaya ito sa lamig. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi gano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pamo. A few moments later. Hello guys, dito na ako sa aking first stop. Natin ito na mangyayari sa aking load. Oh, Jay. Paano ko sisimulan to? Woo! Wish me luck. Okay, bye-bye. Hello guys, natapos ang first stop.
Dire-diretso lang 'tong takbo na to. Talon-talon na lang ulit tayo habang masikip pa yung trailer sa likod. So mamaya na ulit, pakita ko lang sa'yo kung ano pa mangyayari. So bye-bye. So hello guys, nandito ako ngayon sa loading dock sa may downtown. Ayun yung aking truck. Yan, straight truck lang tayo ngayon. Pero overtime to eh. Bakit hindi, right? Nakita tayo sa elevator. Ito ang buhay. Wag sa downtown. Most likely mga building ang mga delivery. What the heck that is? Layo, nakala ko yung layo ng 20th floor. So, second floor. Second floor. Going up. Kunyari sa araw to, busy itong lugar na to. Oh, look at that guys! Wow! It's beautiful. Look at this. Nice! Oh my God! Wow! Look at that. Downtown Calgary. Nice kaayo. May aeroplano dito bumagsak. Kaya bumagsak dito. Hindi na natanggal eh. Siguro mabigat. No. Ayos. Struggle pag straight truck. Sikip! So I got a situation. Hindi, stuck yung susi dito. Oh my God. Oh no! Paano makapag-deliver? Damn! Kanina pa ako dito. Trying to move ito. Lalo stuck na oh. Damn! Wala talaga. Whew! Hindi ko na alam gagawin ko. So kailangan natin humingi na ng tulong. Eh masama kasi hindi matatanggal kahit yung susi hindi mo matanggal yung problema. Damn. I don't know what to do. Keep on trying. Yun lang talaga best na magagawa mo. Pag hindi talaga babalik ko na lang to. Buwan natin ulit. Wish me luck. Yan eh, bitak ko talaga eh. Saging ko lang kaya ito sa lamig. First time. Pagsukit. 2 hours later. Yun, wala na. Yun, okay na. Oh my God! Chamba! Bigla lang bumukas. Alright. Sige.
Oh, diba? Ang sakit sa bangs nun. Grabe, tagal ko dito. Man. Chamba lang yun kung paano ko nabuksan. Pero report ko na rin siya para at least alam ng supervisor namin na kailangang gawa ng paraan yung door para sa mga future na mga magdi-deliver, at least medyo madali na, no? Okay, sige. Mamaya na ulit. Diretso na ulit tayo. Bye-bye. Ayos. Isang stop na lang. Isang stop na lang bago ko mag-collapse. Okay, see you later. Bye-bye.